Hi friends! Welcome to my new vlog. Kadugtong lang to nung nakaraang vlog ko, yung dun sa early years ng punk and new wave music on Philippine radio. Nung binalikan ko yung vlog, ang dami kong na-miss out ng mga banda ng mga panahong yon na naisip ko gawa ng part 2. Kasi para no konsensya ako, dami kong hindi nabanggit. Although marami pa talagang hindi mababanggit sa dami. Pero ginawan ko rin ng part 2 para i-highlight yung mga albums na talaga nag-stand out para sa akin noong mga panahong yon, mga late 70s to early 80s. So, gusto ko lang i-share sa inyo dun sa na hindi nyo naabutan, mga albums na to. You can check them out. Talagang they're really excellent albums na representing of the music in those times. Alright. So I would like to start out with The Rezillos, yung first album nila, Can't Stand the Rezillos. Nalakas ng airplay nito noon sa RJAM via Dante, David, Howlin' Dave. As far as I can remember, siya lang yung nagpatugtog nitong album na ito. This one's from 1978. At ang gusto ko sa grupong to, aggressive sounding pero hindi sila masyadong seryoso o galit katulad ng mga ibang bands na kasabay nila. Aggressive at the same time happy. At meron ako na kitang article dati sa magazine, kasama yata sila sa top 100 o top 50. Itong albums ng The Rezillos, Can't Stand the Rezillos, kasama sa top 50 o top 100 punk albums of all time. Ang nagmarka sa akin dito sa album na to, yung version nila ng Dave Clark 5, Glad All Over, tapos yung Somebody's Gone Had Their Kicked In Tonight, tapos yung I Like It, rock and roll song ng Jerry and the Pacemakers. So later on, naging The Rezillos sila. Hindi ko alam what happened, but nagpalit sila ng pangalan. But I suggest you check this one out. The Rezillos, I Can't Stand the Rezillos. Pangalawa, Times Square. Hindi ko maalala kung nabanggit ko to dun sa first vlog ko about early punk and new wave music sa radyo nung araw. Pero this one's an excellent compilation from the movie Times Square. Excellent new wave. Mostly new wave songs from 1980. Double album ito. Kasama dito Pretenders, Joe Jackson's yung I Wanna Be Sedated yata by the Ramones, a song by Gary Newman, XTC, tapos yung Babylon's Burning by the Rats, pati nga yung Suzy Quatro, not really a punk and new wave artist, yung rock hard niya dito yata sumikat yon. Sobrang sikat yon sa Philippine radio noong araw. And even Lou Reed's Walk on the Wild Side, swak siya dun sa konsepto ng album, though hindi talaga siya new wave song. And iba pang mga artists, even yung actor yata dyan, si Robin something, ay may recording din siya para dyan sa album na yan. So Times Square, double album soundtrack. And then yan, one of my favorite early new wave albums and bands, Devo. Are We Not Men, We Are Devo. This is their debut album from 1978. Ang producer nito si Brian Eno, yung producer, former member ng Roxy Music and then Visionary. Ang dami niyang natulungan. Ang dami niyang na-produce na exemplary albums. Isa na to, yung debut album ng Devo. Nag-stand out sa akin dito, syempre yung version nila ng Satisfaction, and then yung first track, Uncontrollable Urge. First song pa lang, bomba na agad, todo na. And then yung favorite ko, parang isa sa mga favorites ko dyan sa album, unheralded track pero excellent song for me, yung Mongoloid. So you can check out this album. Are We Not Men, We Are Devo. And then ito,
Hindi masyadong sumikat sa Pilipinas, pero sa New Wave fans, tsaka listeners sa RJ noon, Fisher Z. First album nila, Word Salad, from 1979. A mixture ng music nila may New Wave, may halong punk, and then may halong reggae. Paborito ko sa kanila yung first track, Pretty Paracetamol yata yung title nun. And then may isang parang reggae-infused song nila dyan, yung The Worker. So that's Fisher Z, Word Salad. Yung second album nila nun, hindi ko na alam yung pangalan eh. Feature din ni Dante, ni Howlin' Dave sa RJ. Yun. So you can check him out. Definitely nasa Spotify and YouTube. Fisher Z. Next up is 3D. Yan. Hindi masyadong kilala ng mga punk and new wave, early punk and new wave followers. Pero I'm sure dun sa mga talagang nagre-research ng nangongolekta ay kilala sila. I'm not sure if they're American or European. Pero itong album na to ang first new wave LP na binili ko. 1980. Nagmarka sa akin yung song nila na Pin Up Girl and then yung X-Ray Eyes. So, ang hirap maghanap nito kahit sa YouTube. Pero, excellent band, 3D. Yan, siguro yung kanilang debut album. Kaya 3D lang. Alright? And then next is Bawa Wow. Yan. Truly unique band from the early punk and new wave era. Mixture ng new wave tsaka African beats ang kanilang music Itong album nila ito na Sea Jungle, Go join your gang, yeah, City All Over, Go Ape Crazy, haba no? From 1981, ang lakas din ng airplay nito sa RJ noon. Featuring yung kanilang singer na si Annabella Lewin. Yan, nandyan sa album yung nakahubad. Merong isang classic painting ni Manet yata yun. Ginaya nila for the album. Pero naging controversial yan dahil at that time 14 years old pa lang yan si Annabella Lewin. So sa England yata parang nagkaroon ng issue, napalitan niyang album cover, yung lumabas worldwide, and then later ginamit pa rin nila ulit yung album na yan So truly unique band yan. Galing ng bahista niyan. Ang galing ng bahista. Hindi ko kilala kung sino siya pero Bawa Wow, check their album out. Ang alam ko hindi ito yung first release nila They started out with EPs, mga EP sa cassette hanggang sa yan. And then after that may mga ibang sumunod pang albums. So that's Bawa Wow. Next up is XTC. Sino ba naman ang hindi bibilib sa bandang to? I first heard their songs on RJ, yung Making Plans for Nigel. Hanggang ngayon, kung papakinggan nyo siya, ang galing ng dating. Hindi mo masasabing luma siya And then yung Helicopter, isa pa yon. Mainstay yon dun sa playlist ni Dante sa New Wave Night. Helicopter and Making Plans for Nigel. 1979 yung album na yan ng XTC. Sumunod dyan sa album na yan yung Black Sea, na kung saan sobrang sikat dito sa Pilipinas yung Generals and Majors na single nila. Nagkaroon pa yata ng parang dance contest yun yung Generals and Majors. Pero itong album na to, para sa akin, nagmarka itong Drums and Wires. I guess yung wires, yung interplay dun sa nung dalawang guitar players nila, and then drums of course. Iba rin yung drumming iba rin pumalo yung drummer nila. And then yung syempre, yung Black Sea, ibang klase rin yung album na yon. So, isa sila sa mga kakaibang sounding guitar-based new wave bands. So, ayan. Check it out, XTC, Drums and Wires from 1979. Alright. And then, Dead Boys. Ayan.
Dead Boys. Lahat yata ng mga punk bands dito nun, aside from yung Anarchy in the UK ng Sex Pistols, yung single nila na ano nga ba yun? Sonic Reducer. Tinugtog yung single na yon. Astig, aggressive, ang lupet ng singing ni Steve Bators, the late Steve Bators. So this album is from, ano pa yata ito if not 1978, mga 77. Isa sila dun sa mga matatawag natin ng pioneers ng punk sound and attitude and siguro pati sa bihis na rin, mga punk attitude in general. Si Steve Bators nagkaroon siya ng ibang banda later. Lords of the New Church yata yun, if I'm not mistaken. Pero isa siya dun sa mga nagmarkang personalities nung panahon yun, early punk music years. Yun. So check this album out. Ito yata yung first album nila Dead Boys. Young, Loud, and Snotty. Sobrang nagmarka sa akin dito yung what else but yung Sonic Reducer. And then Martha and the Muffins, new wave rock band. After this album, hindi ko na sila nasundan, pero na-feature tong album nila sa DZRJ, specifically yung single nila, yung Echo Beach. Yun yata yung nagpasikat sa kanila. I'm not sure kung may ibang sumunod, pero ang ganda nitong album na to. Much played noon ni Dante. Na-feature pa niya itong buong album nito. Metro Music, Martha and the Muffins. Not too famous, but worth listening to itong album na to, especially their single Echo Beach. And then lastly, Punk and Disorderly. Ayan, yung series ng punk compilation. Sino ba naman ang mga kapanahunan ko noon ang hindi nakapakinig o hindi nakaalam ito sa album na ito? Dun sa series na yan, ito yung pinaka-paborito ko, yung Punk and Disorderly 3. Specifically yung Viva la Revolution. Hindi ko maalala kung sinong tumugtog na yan, pero astig yung album na yan. Actually, yung buong series, astig, must have for all punk music lovers. Viva la Revolution, sino pa ba? Ayan, mga kasama dyan sa album, Angelic Upstarts, Exploited, UK Subs, yan. So, mga mismohan yung album na yan. So, parang if you are a lover of punk music, especially in early years, hindi ka pwedeng mawalan yung compilation na yan. Punk and Disorderly. Okay, yan lang yung mga gusto kong i-highlight na hindi ko nabanggit nung first episode nitong early years of punk and new wave on Philippine radio, specifically sa DZRJ. Actually, as I speak, ang dami pang pumapasok sa isipan ko na noong mga panahong yan, sabi ko nga kanina, imposibleng mabanggit lahat. Red Rockers, Modern English, ang dami pang pumapasok sa isip ko, Psychedelic Furs. I'm sure kung may gagawa sa inyo ng listahan, mas marami pang mababanggit dito sa nabanggit ko. Kanya-kanyang listahan tayo pero for me, itong mga na-mention ko ang mga nag-stand out noong mga panahong yon. Alright, so this is the second episode and ito na yung last. So, salamat for tuning in to my channel. Please don't forget to subscribe para masundan nyo yung mga ibang vlogs pa na padating. Alright, thank you. Adios, amigos.